po. Nakapasok na po kami sa papunta sa falls. Ayan. Shout out sa mga natin diyan, sa mga riders group natin diyan ha. Ayan po. Ito na po kami doon. Medyo mali pangalakarin namin. Bali, pakapunta ko naman po ito dito. Kaya, yun. Napakaganda. Mas nag-improve ngayon. Ayan. Ayan o. Nature na nature yan. Ayan. Shout out. Ayan po. Ayan. Diyan mo na. Ayan, napakaganda po oh. Ayan po. Ganda. Ayan po. Nakikita nyo po ang ang mga tanawin. Ayan. Ayun po sila, naglalakad oh. Kasi, di kasi kayo nagdala ng motor, naglakad na talaga kayo. Dapat nagdala kayo ng motor. Ayan. Hoy, wag mo masyadong paglalakad mo, bilisan kasi maaga pa naman. Kasi sama ka ng sama hindi ka nang pinapasama Ayan. May naman po Right.